Dito nga sa aming bayan ng Umingan ay mayroong isang staycation na tiyak na marirelax ka at ng buong pamilya. Pati na barkada kahit magjowa, tiyak na mai-inlove kayo sa ganda ng staycation na ito. At kung ikaw ay nature lover naman, don't worry, it's organic. At siguradong mai-inlove ka sa view dahil bubungad sa'yo ang Mount Amorong. Kaya pag gising mo pa lang sa umaga, ito na ang bubungad sa'yo, kasano? At kung kayo nga ay mahilig magbiyahe at napapadaan kayo sa lugar na ito, wag niyong kakalimutang bumisita. At ito ay 24 hours open from Mondays to Sundays. As low as 4,000 pesos, mai-enjoy mo na ang buong lugar na ito at kahit mag-anliligo ka pa sa swimming pool, kasano? For early reservation, just visit their Facebook page. Kaya ano pa hinihintay mo? Maiinggit ka na lang ba at manonood? Hoy! Kaya tara, samahan niyo akong mag-relax at ma-inlove sa staycation na ito na matatagpuan sa tuktok ng bundok ng Sitio Tibag, Barangay Diaz, Umingan, Pangasinan. Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Umubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok. Tumakas na tayo, palayo sa maraming tao. Tumiwalay at magtago sa maingay at malabong mundo. Bumubulong ang hanging habagat at hampas ng alon. Dumudulog at niyayakag na tayo ng karagatan. Nananabik ang puso kong masilayan ng takip silim. Nauuhaw ang kaluluwang makita ang bukang liwayway. Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang kagubatan, lagasgas ng ilog. Dumudulog at hinahanap na tayo ng kalikasan.
kalikasan.